Isa sa tumatak sa makasaysayang halalan 2022 sa Pampanga nitong November 15 ay ang last-minute substitution ng veteranong politiko at public servant na si dating Pampanga 3rd District Representative at City of San Fernando 3-termer Mayor Oscar Rodriguez na susubukang magbalik muli sa pagkaalkalde sa syudad. Inilarawan nito ang kanyang sarili bilang isang warrior na hindi niya maaatim na manood na lamang sa nagiging takbo ng halalan. Parang hindi ko matanggap na observer lang tayo. Dati tayong warrior. Kung may mga pangangailangan, iniisip ko magiging bahagi ako ng mga galaw. At hindi rin ako mapapakali kung mananahimik lang ako. Walang katandem na Vice Mayor at konsehal si Rodriguez, ngunit ang kanyang pagsasalarawan sa maituturing na makinarya upang maipanalo ang kandidatura sa pagkaalkalde ay ang di umano'y matured voters na Fernandino na hindi nakakalimot sa legacy nito noong siya'y naglingkod bilang alkalde ng syudad na umabot ng 9 na taon o 3 termino. Ang makinarya ko, yung mga natulungan kong libu-libong mga scholars, yung mga natulungan ko dito sa aking 30 years of paglilingkod sa bayan, at ang maraming matitino na gusto ng mga pagbabago dito, yun ang aking makinarya. Mananatili si Atty. Rodriguez sa ilalim ng bandera ng Liberal Party. Maliban sa kanyang hangarin para sa siyudad San Fernando, tumitindig din umano ang dating alkalde bilang isang local political leader na hindi lamang pansariling interes ang itinataguyod sa halalan na napakakritikal kung hindi makatulong na rin sa pagkaluklok sa isang matinong pangulo ng bansa. Nakakapanggaliiti ang mga nangyayari doon kung iisipin ng tunay na diwa ng demokrasya. At gusto kong idiin dito na dito mayroong mga mamamayan na tumitindig sa naisin ni Vice President Leni Robredo na magkaroon ng tunay na pagbabago. Ang ginawa niya at ginagawa ay sakripisyo. At gusto kaming maging bahagi ng sakripisyo. Hindi para sa amin, kundi para sa bayan. Last minute man ang pagpapasya ni Rodriguez sa pagtakbo bilang alkalde, natuwa naman ang pinsan niya na si Lucito Samson na nag-voluntary withdrawal para sa kandidatura ni Rodriguez. Umamin ito na naging kabahagi siya ng maraming taong gustong himukin si Rodriguez para makapagbalik serbisyo publiko. At kung sakali umanong hindi ito tumuloy, wala rin sa plano ni Lucito Samson na ikampanya ang sarili para tumakbo bilang alkalde. Siya pa rin ang hinahanap ng mga tao. Kaya kaming pamangkin ko, ako, mga magkakaibigan, kasama kami sa mga nag-influence sa kanya na sana ituloy na niya yung pagkaka-file ko. Ganun ang nangyari. Sakali hong hindi siya natuloy, kumusta ho yung inyong plano? Siyempre, kayo ho'y nakapag-file na. Ang mangyayari baka ditong araw na to makikita niyo ako mag-isa dito at magpa-file ng withdrawal. So magwi-withdrawal din po? Magwi-withdraw ako. Legal ang voluntary withdrawal at paghalili sa kandidato sa ilalim ng iisang partido ayon kay City of San Fernando Comelec Officer Atty. Jun Giao. Pagkatapos ng November 15 ang rules ng poll body, in case of death na lamang ang maaaring mangyari ang substitution sa kaanak o kaapelyidong kapartido ng kandidato. At ang disqualification ay maaari din umanong umusad hanggang sa kalagitnaan ng eleksyon. Inaalaw yan ng batas natin, yung voluntary withdrawal, yung tinatawag na voluntary withdrawal, hanggang November 15 pwede yan, pwedeng substitute. After nung November 16, no, pwede yung substitution na lang in case of death, tsaka disqualification. Yan. So, yung disqualification naman hanggang kailan yun? Hanggang permanent disqualification, up to the day of election, pwedeng mag-file ng COC, pwedeng mag-substitute. So kung may namatay na kapartido, dapat yung magsa-substitute sa kanya, yun nga kaapelyido niya, same party, up to the midday of election, pwede siya mag-file ng COC.
Bukod kay Lucito Samson, nag-withdraw din ng last minute si Taro Hison at humalili ang isang nagngangalang Ray Pecson na kandidato bilang city councilor ng syudad. Samantala, 5 ngayon ang kandidatong mayor sa kapital ng Pampanga. Sinaligan ng mga barangay City of San Fernando, Vilma Caluag, Board Member Rosby Henson, Vice Mayor Jimmy Lasatin, Sandy Diwa na independent at ang nagbabalik na si Attorney Oscar Rodriguez. Paulo G. Santos, CLTV News.